Hanggang sa huling hantungan, hindi biro ang gastos ng isang COVID-19 patient mula sa ipinatutupad na proseso ng Department of Health na kailangan itong i-cremate. Ayon kay Jaime Dungca, ang Operations Officer ng Good Shepherd Memorial Park, hindi na maibababa ang presyo ng serbisyong ito dahil bago pa pumasok ang pandemya, ang regular rate na 30,000 piso ay naging standard na presyo. Yung pricing namin is hindi po siya nag-iba. COVID or not, 30,000 po siya, and then meron yung discount sa mga senior or PWD. Yung 30,000 magiging 21,428.57. Sa presyuhang ito, kahit na in demand ngayong pandemya ang cremation, kwento ni Jamie, kahit gusto nilang kumita, pumapalag na rin sila kung minsan. Nagkakaroon na raw kasi ng pila ng mga labi ng COVID-19 patient at dahilan nito ay napapasabak ang kanilang pasilidad sa hindi inaasahang laki ng kota na kinakaya ng makina. Dumadating din po kami sa time na gano'n kasi syempre yung machine parang ano din yan baka yung magka-malfunction. So para maiwasan yung gano'n, nagte-turn down. Sa normal na operasyon ng punerarya para sa kanilang crematory service, 4 lamang kada buwan ang kanilang sineserbisyuhan. Habang nito umanong nakalipas na araw ng Abril, kasunod ng COVID-19 surge sa lalawigan ng Pampanga, ang 4 na bangkay sa loob ng 1 buwan noon ay nagiging average na lang na bilang ng mga sinusunog na bangkay kada araw sa naturang punerarya. Kung susumahin ito, ay umaabot sa higit 120 na COVID-19 patients ito na tinatakbo ng buwan ng Abril. Average a month is nakaka-4 lang kami ng cremation. Pero ngayon, yung a day, ngayong nag-pandemic na meron ng COVID, yung isang araw namin nag-average kami ng 4. Sa pagitan ng petsang April 14 to 25, double digit na o ang pinakamataas ay 13 kada araw ang naitatalang nasasawi sa COVID-19 patient sa Pampanga. Ito'y base sa Provincial Epidemiology and Surveillance Unit o PESU ng Pampanga. Dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso, formal nang inanunsyo ng provincial government sa pamamagitan ng isang executive order ang extension ng umiiral na household lockdown para limitahan ang paggalaw ng ating mga kabalin. Ayon sa datos ng DOH, as of April 28, 2021, umabot na sa 482 ang bilang ng mga nasasawi dahil sa COVID-19 sa Pampanga. Paulo G. Santos, CLTV News.